Hi guys! Welcome back to my channel. Yeah, it's me, Emer Parahas. So for today's video, magkakaroon tayo ng DIY or do-it-yourself. So kung nabasa ninyo yung title, imi-makeover natin itong wall na to at may back. Ayan, so inside my room. So itong yung wall na super plain, gagawin natin, try natin, subukan natin gawin na maging Instagrammable vibe itong wall na to. So yung sobrang cheap lang niya kasi makikita niyo naman at your home yung mga gagamitin natin para mapaganda itong wall na to. So you can try it then sa inyong mga wall kung merong mga area na gusto ninyong gawing Instagrammable feel yun. So you can try it at your home. So but before that, gusto ko pala muna magpasalamat sa mga tao na patuloy na sumusuporta on my YouTube journey. Marami pong salamat sa mga nanonood and also sa mga new subscribers ko and old subscribers. Marami pong salamat sa inyo. And for those who are not yet my subscriber, please click the subscribe button. Also hit the notification bell para lagi kang ma-update sa mga bagong upload na video ko. And yeah, without further ado, let's do this. Yan, so ano ba yung mga kakailanganin nating gamit for this makeover? So dalawa lang ang gagamitin natin. Unang-una dyan ay ang magazine. Ayan. So, gagamit tayo ng magazines dahil ito super kasi meron siyang mga iba't ibang kulay, di ba? So, kapag binuksan mo yan, so iba't ibang image at iba't ibang kulay. So, kapag nilagay natin siya o pinakat natin sa wall, etong plain and simple wall, magkakaroon ngayon siya ng new texture, ganyan, or ng bagong vibe dahil nga doon sa images niya. So, I advise na kung wala kayong mga magazine, you can use newspaper din or any paper na meron sa inyong mga bahay. Ayan, so kung kayo ay tapos naman na, di ba? I mean, nakagraduate na kayo, tapos yung old notes ninyo na itago ninyo, yung mga papers ninyo, so you can use that as a design on your wall. Yan. So, aside sa magazine or any paper na gusto ninyo, so kailangan din natin ng pandikit. So, gagamit ako ng double-sided tape. Yes. So, ito, double-sided tape ang gagamitin ko dahil unlike sa ibang pandikit like glue or other kind of tape, itong double-sided tape, mas madali siyang gamitin at mas okay. Para sa akin, mas okay siyang gamitin. So, ang una pala natin gagawin ay magpilas or paghiwa-hiwalayin itong ating magazine like this one. Ganito. Yun. So, hindi ko na kailangan ng gunting dahil nasa sobrang tagal na niya, kaya na siyang punitin. Pero, it's up to you kung gagamit kayo ng gunting para mas maganda yung hati. I advise na gumamit kayo. So, meron na akong mga ginawa kanina. Ito. We get scared when it got dark. Ayan, so marami-rami na siya. So, ang gagawin na ninyo, so, di ba, meron dalawang side. Merong, ayan, itong side A and side B. So, pipili kayo ngayon kung alin dito, kung alin dito, yung gusto ninyong makita. Di ba? I mean, kasi yung lalagyan ninyo ng tape, ito yung hindi makikita. Tapos, etong side na to yung makikita.
So, pipili kayo kung ano yung mas bet ninyo. Kung eto or eto. So, ako, kahit naman ano. So, lalagyan nyo lang ngayon ng tape, yung mga piraso o yung mga pages ng magazine. So, gawin natin yan. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.